What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa Barangay 1, Kamalig, Albay. Naku, ang Kamalig is very famous sa kanilang pinangat. Pero right now, dahil sa umusbong ng mga small businesses, meron na naman tayong pupuntahang food trip na napakasarap talaga. We're going to, saan pa nga ba? Dito lang sa Don Romeo's Pizza. Kasi guys, nabalitaan ko, napakasarap ng pizza dito, affordable and napaka-quality pa ng kanilang mga ingredients. Kaya tara, samahan nyo kami as we eat and i-try natin yung food ng Don Romeo's Pizza. Ano yan ate? Grande. Ilan ang inches niya ate? 25 by 36. So guys, right now may unboxing tayong magaganap. Package siya. Charot. Pera o kahon! Ayan na! Dun, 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 dun. Oh my gosh. Alright, so right now kakain na kami ng Don Romeo's Pizza. Thank you so much Sir RG Maravillo for this opportunity. And ang sarap ng pizza nyo. Ayan, so makakain na tayo! Let's go! Wow! Thank you po. So ayan, nag-take out kami. Dahil hindi namin kaya ubusin. So, kinuha na namin yung pizza and we're going to Kitinan Hills. Matagal na akong nadaan dito pero hindi pa ako nakapunta doon. So, I'm excited. Let's go! Thank you so much, Don Romeo's Pizza! Alright, so right now, nagpe-prepare kami sa pagsakay. And we're on our way to Kitinan Hill dito sa Kamalig, Albay. Siyempre, nandito lang naman na din kami. So, why not? Daanan natin yun kasi this is going to be my first time going there. And we're excited kasi nagpakita ngayon si Mayon Volcano. Di ba guys? Yes. Kaya, We're again coming. ayun. So, we're going now. Let's go! Sky! Alright, so right now, nandito tayo ngayon sa Kitinan Hills, dito sa Legazpi City. Ay! Sorry, dito sa Kamalig, Albay. So ito yung view natin dito, o diba? Very naturey, pero malapit lang to sa highway, guys. So medyo mahihain ngayon si Mayon Volcano, pero hayaan na natin. Baka natutulog pa si Bakala. So meron dito mga horses, ganda magpa-picture, and everything kineso. Ayan, taray! Yeah! Ayun no, kita-kita yung Legazpi City dito. Ayan no, Linyon Hill. Kasi yun yung sleeping lion sa Maypuro. Mayon Volcano kasi walang ano. Kita ka naman bakla. Say hi po kay EJ tsaka kay Kier. Hello po. Maganda sana dito mag-picnic kaso masyadong mainit yung pinunta namin. So syempre dumaan lang kami galing sa Don Romeo's Pizza. Pero naman, appreciate naman natin yung ating view dito, di ba? Kahit medyo mainit, pero still so beautiful. Maganda daw dito magpunta kapag hapon and kapag morning. So you can jog here, pwede kayong magtambay, langhapi ng simoy ng fresh air, di ba? Ngayon sila nagtatago sila sa kotse kasi mainit. Tatago sila kasi mainit, alam na to dahil hypertensive. Wow! Yes, good. Yes! Yeah. Teletubbies. Yeah. Float parade. Homecoming. Homecoming, see you. Yeah.
Ayan, lilipat na kami. Ifo-fold na ni Kier yung kanyang electric scooter, o diba? Foldable, kaya pwede mo siyang dalhin kahit saan. May nagkukulit sa likod ko. Nagkukulit. Since nandito na din na naman tayo, malapit na sa Ginubatan, dadaanan natin yung Teacup Albay. Milk tea house siya ng aming friend na si Monica. Monica ganda. So tara na, pipick upin natin yung kanyang napakasarap na milk tea. Let's go! Scat! Alright, so nagbabalik kami dito ngayon sa Teacup, dito sa Kamalig Albay. Ayan, meron tayong... Yes! Meron silang bagong drink, di ba? The BTS drink. In short, BTS drink. BTS drink. Para sa mga army dyan, punta na kayo dito sa Teacup Albay, dito sa Ginubata. Let's go! Skat! Alright, so ngayon papunta na kami sa next stop namin sa Legazpi City. And once again, thank you so much Teacup Albay sa aming mga napaka-refreshing na drinks. Sa sarap na. Ayan. Oh, BTS ang sarap. Correct. Army, sa mga army dyan, what's up? At saka murang-mura no, 75 pesos lang. Buy one, take Buy one, one, take 99. one na. 99. Oh, diba? Alright, so it's lunch time. And nandito ngayon tayo sa Noe's Kitchen. Invited tayo ngayon na kumain sa kanila at i-try natin yung kanilang famous na mga pagkain. Before pandemic, nandun sila sa BU, ayan, sa Bicol University. But because of the lockdown, because of the pandemic, syempre wala nang students. Ayan, nagtayo sila dito ng kanilang store. Okay, let's go. Tara na, kain na. Let's eat! Ito na si Monica. Hello. Kakain na kami. Sina JC. Of course, si JM. And nandito din si Mark, si Boy Daso. Drawing is real, Bon James D. And of course, si Koy Stevie. Koy Stevie. Let's go, let's eat. Kain na sila. Alright, so right now, nandito tayo ngayon sa Legazpi City Streets. Ayan, so kasama natin ngayon ang mga friends natin. Wala kaming alam na gawin. Hoy! So di namin alam kung saan kami pupunta. Naghanap kami ng bag ni Monique. To no avail, wala talaga. So we're on our way now to Pablo's. Lalafong na naman kami. Pang ilang lafong na natin to since today. Nag-pizza, nag-milk tea, nag-Noe's Kitchen. And ngayon, Pablo's naman. Let's go! Grabe, wala na talagang payatan to, friends. Parang kailangan natin mag-challenge. True. 24 hours tubig challenge. Oh no. Hindi ko kaya, Mars. Pero sige, laban. Ayan, let's go. Skirt. Alright, so nandito na tayo ngayon. Kasama natin yung ibang friends natin. Nandito tayo sa Pablo's. Ayan, so excited na ba kayo kumain, mga friends? Yes. Gutom na po na naman. Sa dami natin kinainan today, gutom pa din kayo. Ayan, so madami dito guys sa pagkain. Like we have mga comfort food, may mga lugaw, meron dito mga ham silog, mga silog, meron din mga pares, mga sizzling food, mga ganon. Kaya visit na kayo dito guys sa Pablo's. Dito yan malapit sa arko ng Barangay Mauyod, dito sa Old Albay, Legazpi City. So tara, let's eat. Let's go. Skirt! Right na nandito tayo ngayon sa Highlands, pero hindi sa Highlands Park kasi napunta na natin yun. Pero this is a part na ano lang siya. Siyempre, busog na busog. Gusto namin na mag-unwind, di ba? At matingnan ang sunset for today. Ayan, so malapit na mag-sunset. Ayan guys, ang sunset. Wow, ang ganda. And of course, perfect pa ang view with the beautiful Mayon volcano. And best part, kitang-kita mo dito ang whole Legazpi City skyline. Ayan guys, oh.
Perfect. So perfect na perfect ang view. So that ends my vlog for today. Ang dami naming napuntahan, dami naming unplanned pero napuntahan namin at nakainan. Thank you so much for watching and still supporting me guys. Sobrang nakaka-overwhelm ang mga support nyo. Thank you so much guys. Alright, so dyan pa nagtatapos ang aking video for today. If you like my video, please do not forget to like and subscribe to my YouTube channel and please do not forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlog and future upload. So with that, see you on my next vlog. Bye!